Ito na ang lechon natin for today, Saturday. Ito ay para kay Ate Susan. So, yan mga ingredients natin doon. Mga mansanas, lahat, halo-halo na yan. So, fresh rosemary. Itong fresh tanglad galing sa tanim ko. So, ito po yung ating lechon para sa kay Ate Susan. Ito, yan mga yan ang ating sikreto. Yan, fresh tanglad, fresh na rosemary sa aking tanim. Yan. Okay, spring onions, yan binili na natin yan. So, ito yung mga ating ingredients, ha. So, yan, yan lagyan din natin ng yan, Del Monte. Yan, dami. Lettuce regados. Diba? Yan. Tapos tahiin natin. So, yan yung nasa loob niya. Natin garlic. Magastos ako sa spices. Yan. Yung natin mga spices. Sekretong spices yan. Hindi na siya sekreto. Skin. Yan. So, meron din chicharon ng mek sa loob. At tamarind soup. Mix. At ito yung pangpahid natin ngayon sa ating balat. Try natin ngayon. First time. Okay? Sikreto reveal. Diyan na rin. Mag-start na tayong magtahi. Okay? Tahiin na natin. Push ko ng tahiin. So, ang diskarte ko sa tahi ngayon, hindi ko lahat sinasara. Kasi minsan, pag sarado lahat to, tendency, nabibreak, nagka-crack. Yung skin kailangan isingaw natin. Lagyan ko siya ng space para sumingaw. Kasi observation ko, pag maigpit yan all the way, nagka-crack yung skin ng baboy. At mahirap na pakrispihin yon. Okay? So, lagyan natin yung nyug sa skin. Ang lalagyan natin sa skin niya. Fresh buko juice. Salain lang natin to para malinis. Okay, yan. Nalagay ko na dito yung malinis na fresh buko juice para sa skin. Try natin first time. Fresh buko juice. Hindi na yung lechon ni Ate Susan para sa kanyang retirement party. Hindi po ako makaka-attend. At may lakad po ako. Okay. Pwede na. Ang lechon ni Ate Susan. Yun. Ayos. Nanalo. Okay. Ito na yung ating baboy. Nalagyan natin sa sa lalagyan. Malalaman mo siyang luto na pag ganyan yung oil. Wala siyang dugo-dugo. See the oil? Juicy. Nasan lang natin yan. Yan. Wala na siyang dugo. Pag may dugo pa yan, ibig sabihin, hindi pa siya luto. Okay? So, we're good. Punasan ko lang yan. Okay, puntahan na natin si Ate Susan. Retirement party niya. Pero, hindi tayo makaka-attend kasi marami tayong lakad. Hindi naman marami. May konting lakad lang. Turn right onto Maria. The destination is on your right. Ate San, nandito na ako. Saan ko na-drop? Sa drop, teka, bubuksan ko. Mahal, naka-open yung gate. Saan ka ba? Sa garage o sa gate? Dito sa tabi sa kabila. Sa gilid? Main gate, main court, entrance. Oh, okay. So mag-hazard lang ako dito. I-deliver yung video. Rizal! Lipat namin yung microwave. Yung microwave. Kasi mamaya. Patong ko muna sa... Huwag ka na maliit na ganito table para... Tama lang dito. Oh. So ilagyan sa lechon. Okay. Mahulog. Okay. Kaya... Hindi. Alalay lang. Ha? Ito. Bubuhat. No. Malakas ka pala. May interest ako dun. Rizal! Malakas pala si Kuya Lando. Dino. Ang tindi ni Bossing.
6100. Bossing sa dami ng pera, hindi niya alam Hindi, kung pa. paano nga ulit dito? Dito. Itong pay. Yo, pay, oo. Tapos, So yan, Ate Susan. Busy sa pagbabayad sa akin. Nakakuha tayo ng kalamansi. Ayun, oo. Ayan, tapos na ang delivery. Sa bahay natin, Susan. Let's go! May kalamansi ako. Babush! Tayo sa Seafood City. Kilawin niya. Hindi na siya masyado. Ready ka ha? Ready ha? Kuha tayo nito. $1.99 din. Yeah. Pinalo daw ako. kilala kita. Pagparamdam ka mamaya, kapatid. 38. Melly? Mary. Mary. Mary, thank you. Kunin ko na to. Bawal sa break. Okay. Bye. Yeah, humingi ulit tayo ng box para meron tayong extra para sa mga future na lechon. Okay, kain muna tayo ng saging bago mag-gym. Di ba yung pagkain? Ayun ang pagkain. Sarap pag may libre. May mani. Ang mga pipino. Sinabi mo. Mangantayo, itlog, ken, malunggay, ken, ampalaya. Okay, kain tayo. Kain tayo, sardinas, century, at skyflex, magicflex. Kain. Yun. Century.
Yum! Mwah. Okay. Meron tayong bibigapin ngayon sa Copper Up. At kahapon kasi meron tayong nakuhang hydraulic lifter, patient lifter. Pero pwede ko siyang gamitin sa aking pag-lift ng baboy. Ayan o. Ting! Yan o. Ting! Yan ang itsura niyan. So nakuha lang siya ng $200 something. So pero sa market yan, ito ay something like 500 to 600. Pwede ito makakatulong sa aking pagbubuhat ng baboy para hindi masyadong madamage ang ating likod. Okay? So yan o. Ting! Yan. Kinuha natin kahapon yan sa thrift store. So ngayon kukuha ako ng parang jack kasi yung aking machine iaangat ko para patungan ko ng mga bato para yung magamit ko yung hydraulic ng tama. Okay, let's go. Pipikapin natin itong binili natin sa Copper Up. Ito yung binili ko. Yan o. Ding! Yes sir. Iaangat ko lang yung machine ko para lalagyan ko, itataas ko siya ng konti eh. So medyo mabigat yun. Kayang-kaya yan for sure. Punta muna pala tayo sa sa Harbor Freight. Parang na to eh, parang Lowe's, parang Home Depot rin. Titingin ako ng sling para sa hydraulic sling para sa lechon ko. Pag binubuhat ko, inaangat ko, pwede ko siyang gamitin. So tara sa Harbor Freights. Okay, nandito na tayo sa Harbor Freight. That's the $10 one. And this one? That's a $9 one. One more. Alright buddy, thank you. Babayad na tayo. Ready? Thank you. Kaya yan sa Harbor Freight. In total, binili natin na yan para sa ating sa bahay, lechon at saka kung ano naman. Okay, nabili natin, dapat natin bilhin. Hopefully makakatulong sa ating iniisip na idea para hindi tayo masyadong nagbubuhat ng mga may bibigat. So let's go, uwi na tayo para marami pa tayong gagawin. Babush, Iloco Pinoy, Ka-Iloco, Batang LU. Yung binili ko sa thrift store, Proactive. So ang kuha ko dito ay 200 plus 249, pero sa market nito nasa 500 to 600 siya. So itong purpose ko nito ganyan kaya pwede ko siyang yung lechon na yan pwedeng ibaba para hindi ako mahihirapan mag-lift para iwas yung buhat. So ito lilinisan ko pa yan. So ganyan ang style niya, kaya kumuha ko ng cable na ganito. So para ito yung pinaka-lift ko sa baboy, diba? So ito ang ginagamit sa mga pasyente. Ayan. So tinaas ko na lang kanina. Ito, kung bakit ko naman binili ito, para may angat ko itong machine na to using this ito, kaya binili ko ito sa Copper Up para may angat ko siya kasi mabigat to eh. So ganyan ang ang purpose niyan, para lifting, hindi masyadong. Ito, nag-invest ako nito, nakikita ko to sa thrift store, Proactive, Protect, Onyx. Mahal to eh ang mga pasyente pag transfer sila from bed. Yan ang ginagamit. So naisip ko magandang idea to. So nakakabuhat naman ito ng mabibigat eh.
So ito lang, plastic lang to. So kailangan nakapatay yung apoy. Pero still okay. 'Di ba? Ano yan, makakatulong sa akin yan. 'Di ba? Ito maganda to. Baba. Tapos i-lock mo. Tapos iangat mo siya ulit. Yan, oh. Ayan. 'Di ba? Walang effort. So alam ko makakatulong sa akin to ng malaki. So kaya ako binili itong nag-invest ako sa machine na to. 'Di ba? At dito po nagtatapos ang ating vlog. Bukas ay off natin. Pupunta tayo sa Cattle House. Okay, babush? Kay Ilocos, Batang, LU.